Magandang araw mga kaniknik. Nandito ako ngayon sa bahay ni Kuya Casio. Ang nag-iisang basyador ng Mauban. Siya yung nag-aasa ng tari dito sa Mauban. Kuya Casio, ilang taon ang nag-aasa ng tari? Kuya Casio? 41 years. Yan, 41 years siya nag-aasa ng tari dito sa bahay ng Mauban. Yan. 41 years na nag-aasa. Tapos gumagawa ka rin ng tari, di ba? Ano, Kuya Casio? Asa lang. Asa lang. Pero ay yung mga repair. Mga repair, gumagawa ka din, ano? Repair. Repair. Pag yung palit garol, ano? Alin. Yan, palit garol. Yan, mga kaling ipapakita ko sa inyo yung kung paano siya mag-aasa ng tari. Yan. 41 years na niyang ginagawa, mga kaliknek yan. Ang pag-aasa ng tari. Importante dyan yung dulo, no? Wala talaga, wala akong parang pulis. Ang talim nito, hindi ito, mula na talim. Oo. Gitna lang may talim nito. Parang pagtuto, pagkabot. Buhos yun. Oo. 2 centimeters dito. Yan. Ada. Huwag na yan. Talim na yan. Dito. Oo. Yan ang hangis. Ang balikin na lang. Yun na siya, no? Kasi pag dito lagi nakakaan, tinakapos ng harina eh.
Ang tari, pusi. 11. Ibang-iba ang mga tali. Ha? Ibang-iba ang tali. Ilang beses ginamit ay. Hindi katulad sa'yo, isang gamitan lang ano. Isang gamit lang, wala na. Bilamos na yung dito. Nilamos na. Sa bagay, pag sa tari naman, ang pupuro talaga yung dulo. Pero yung talim, matagal pupuro lang no. Oo. Kasi hindi ko siya gamit ang talim. Nagsasama. Ito pa ang ano, bitin. Ang lasa ng ano, ng bagong tari. Kaya talaga, mga kumpara tulis. Ang talim nito, yung dito, wala nang talim. Oo. Gitna lang may talim nito. Para pagtuto, pagkabot. Buhos yun. Oo. 2 centimeters dito. Yan, yan. Huwag na yan. Talim na yan. Oo. Yan ang hangis. Ang balikin na lang. Yun na siya ano kasi pag dito lagi nakakasan, ilang haplos nang nangyari na eh.